Okay? On other matters, naglabas ang palasyo ng Memorandum Circular number 80 na nagdedeklara ng araw na ito bilang Kainang Pamilyang Mahalagang Day. Ang trabaho ng opisina sa gobyerno sa executive branch ay isususpinde simula alas 3 ng hapon. Pero hindi po alas 3:30 ng hapon, pero hindi po kasama dyan ang miyembro ng IATF. Tuloy-tuloy po ang ating meeting mamaya simula ng 1:00. Let us enjoy some private moments with our loved family. Take a lot of photos and post them on social media. Indeed, we have a government that truly cares for the Filipino family. Magandang balita pa rin po galing naman po sa Pag-ibig Fund. Bilang pagtugon sa Bayanihan to Recover as One Act, nagbigay ang Pag-ibig ng 60-day grace period sa lahat ng mga loan payments, kasama sa loan payments ang multipurpose loan, calamity loan, housing loans, at kung saan babagsak ang due mula September 15 hanggang November 14. Mayroon din ang Pag-ibig na Special Housing Loan Restructuring Program para sa home loan borrowers, kung saan po pwede nilang i-renegotiate ang terms ng loan para makakuha ng mas affordable payment terms. Pwedeng mag-apply online para sa restructuring program hanggang December 15, 2020. Di po tatapos ang ating presentasyon. Meron po tayong dalawang panauhin ngayon. Unang-una, si Commissioner Berhica. Sir, Commissioner Greco Berhica, ang tanong ng marami, matapos po lumabas ang Task Force PhilHealth Report, ano naman po ang aasahan ng taong bayan galing sa PACC tungkol pa rin po dito sa mga katiwalian ng PhilHealth, no? At kasama rin po natin maya-maya lamang, meron lang ina-attenda ng press forum, si Undersecretary Vergere ng Department of Health. So, Commissioner Berhica of the Presidential Anti-Corruption Commission, the floor is yours. Magandang araw po sa inyo lahat, especially sa ating pong idol, Secretary Roque. Pwede lang po ako magbigay ng maikling presentation para sa lahat. Update lang po sa PACC. Meron po akong prepare na slide. Sige po, pakilabas. Okay, ang Presidential Anti-Corruption Commission, next slide, ay itinalaga po ng Pangulo para tulungan siya mag-imbestiga at mag-rekomenda sa kanya ng mga appropriate action laban sa, next slide, sa mga opisyal that will fall under salary grade 26 or mga presidential appointees. Pwede rin po upon instruction of the President na kami mag-imbestiga sa mga AFP at PNP personnel. Pwede rin po kami at ginagawa pa rin namin ang lifestyle check and fact-finding inquiries. Kami po ay authorized din to enlist the support of the NBI or Philippine National Police or other law enforcement agencies. And we have the authority and the power to recommend preventive suspension, administer oath, issue subpoenas, and submit reports and recommendations to the President. Next slide, please. Ito pong proseso sa PACC, it starts with a formal complaint, tapos dadalhin po iyan sa, pag may titingnan po ang jurisdiction, kung wala pong jurisdiction, i-refer po sa appropriate agency. Kung meron naman po, titingnan ang sufficiency ng form and substance, at kung meron naman po, at kung wala, dadaan po sa fact-finding para kumpletuhin ang mga kinakailangan. Pagkatapos po, i-assign na po ito sa commissioner or sa investigator para po imbestigahan. And then, next, magkakaroon na po ng investigation, magkapadala na po ng subpoena. Sige po, pakisunod lang. So, muna po ng subpoena. And then, pagkatapos ng investigation, bibigay po yan sa NBank. So the NBank will decide what to recommend to the President or other appropriate actions. So next slide po. Next slide. Ayan po, ang total po na action na as of October 2019 to September 2020 ay 9,356 concerns and complaints upon action na ng PACC.
Ang pending na lamang po dyan under investigation are 102 cases at ang under evaluation po is 273 cases. From 2019 October po yan hanggang September 2020. Sunod po. Next slide. Opo. Okay, ito po. Meron kami mga pending investigations sa PhilHealth or dun sa PhilHealth, dun sa pag matatapos na po ang submission natin sa task force, tuloy po ang investigation namin sa PhilHealth. Una, sa overpriced COVID-19 testing package, nag-iimbestiga po ang PACC dyan. Pangalawa, sa overpriced IT projects, nag-iimbestiga pa rin po kami dyan. Pangatlo, doon po sa PhilHealth Common Stock Investment Scam. Ito po ay nakitaan ng 865 million pesos, 927,169 pesos. Of the 1 billion initial investment na niligay ng PhilHealth sa common stock, nakita po namin na sa kanilang charter wala po silang karapatan o kapangyarihan na maglagay sa common stock. Doon lamang sa mga preferred stocks. And there are allegations na yung pong mga kinikita daw po ay pinagpaparte-partihan allegedly ng mga board of directors. So patuloy po ang investigasyon namin dyan. Sa PACC itself, iba po yung sa task force ng composite teams. Wala po kaming pinaliligtas. Hindi pa tapos ang aming investigasyon. Tinitingnan po namin lahat. Next slide po. During the process of our investigation, marami po kami nakitang mga leads na amin pong pinapursue right now dahil ang dami po mga dokumento ang amin po nasubpina. Naglabas po kami ng PACC hotline. Pwede na po kami kontakin ng publiko sa text, sa email, sa Telegram, sa Viber. At yan po ang naging sangi kung bakit ang dami-dami pong na-respondihan ng PACC. Pwede sa yung ni-report ko po kanina. Isang example po, next slide, ay ang ng si RJ, isang estudyante yung humingi ng tulong sa PACC through text sa amin po dahil yung kanya pong task, yung tertiary education subsidy na siya po ay qualified, ay naglapit na raw po siya sa kadami-daming ahensya, subalit hindi raw po siya natutulungan. So nung ma-receive po namin ng text, agad namin pong pinag-ibigay alam sa CHED. At ngayon po, tinugunan na po ng CHED ang kanyang scholarship or subsidy. Siya po ay qualified na natanggap na po ang kanyang hinihingi. Yan po ilan lamang sa mga libo-libo na po ang mga natulungan namin. Doon sa mga kasong lumapit sa amin na wala naman po kami jurisdiction, pero in the interest of public service, amin pong ginaganapan. So maraming salamat po Secretary Roque at sa ating pong mga media na narito. Commissioner Greco, aasahan ba natin po ang further filing of cases laban sa mga tiwaling opisyales ng PhilHealth bukod pa po dun sa naging rekomendasyon ng Task Force PhilHealth? Definitely po. We have, I think, around 40 as I checked nung nakarang linggo, 40 names being investigated ng PACC pa lang po na kasama na po rin yung mga regional officials, executive and board of directors. Alam ko po maraming tatanong bakit hindi raw na-include yung iba pang official. Dahil po iba yung issue ng ini-expose mo. It's one part to expose. It's another part to file cases and really prepare file case, kinukuha ng affidavits yan, kunuha mo ng mga ebidensya po yan, that will stand in court. So, tuloy-tuloy na po investigation namin, and yes, we will be filing cases to the Ombudsman very soon po. Oo. Naalala ko po yung pag-i-invest sa mga ordinary stocks, no? Pero yan po talaga ay parang nakalimutan ng ibang ahensya nag-iimbestiga. Tanging PACC lang po ang naka-uncover nitong investment in ordinary stocks, no? So, kailan po maaasahan ng publiko yung pagsasampa ng mga kaso on the part of PACC? We will bring this up sa NBank. Nagbuo na ho kami ng task group namin to specifically concentrate on these cases.
pag-usap namin sa NBank, we'll see if we can handle at least kahit mga 2 buwan matapos namin yung isang kaso. Para ang ayaw po kasi namin, Sec, yung magpa-file ka tapos itatapon lang ng korte dahil walang ebidensya, walang substance. So kaya po we want to get the right documents in place before we submit it sa ombudsman. Okay. Thank you, Commissioner Greco. Please join us for the open forum. Simulan na po natin ang open forum habang inaantay natin si Yusek Vergere. Yusek Roque, please. Secretary, unang tanong po sandali lang Secretary po. Unang tanong po mula kay MJ ng MJ Blanca Flor ng Daily Tribune. Ito po, Secretary, yung kanyang unang tanong, yung concern po ng business sector. Will the IATF consider the proposal of business groups to exempt factory and office workers from wearing face shields? Well, alam niyo po kasi yung pagsusuot ng face shields, napatunayan na po yan sa siyensya na nakakatulong doon sa pagpigil ng kalat ng COVID-19. No? Kung di po ako nagkakamali, ang pagsusuot ng face shields ay 94% effective in preventing COVID. Ang face shields po, additional 3%. So 97% protection po ang binibigay sa mga mamamayan. Considering bumagsak na po ang presyo ng face shield, hindi po unreasonable na requirement yan ng IATF. Opo. Secretary, yung second question ni MJ Blanca Flor ng Daily Tribune, how will the government respond to concerns that mandatory isolation rooms in workplaces for every 200 employees pose major issues? Business groups argue that there is the problem of space on where to locate these rooms. They also ask why is the government passing the responsibility to the private sector on this matter? Well, dalawa pong punto. No? Unang punto, kung space po ang problema, makipag-ugnayan lang po ang ating mga employers sa lokal na pamahalaan at po pwede naman pong bigyan ng espasyo ng lokal na pamahalaan. Pagdating naman po dun sa responsibilidad, alam niyo po, shared responsibility po natin ang laban-laban sa COVID-19. No? Hindi po natin po pwedeng sabihin na ang mga employers, dahil sila ang may-ari ng workplace, kung saan marami ring mga transmission ng COVID-19 ay walang responsibilidad. No? Kung titignan nyo po ang ating labor code, talaga namang may requirement po talaga sa lahat ng employers na magkaroon ng clinic depende on how big yung kanilang operation is. No? At sa panahon ng pandemya, hindi po unreasonable yan na i-require ang mga employers dahil ang sabi ko nga po, shared responsibility naman po yung laban na ito. And ulitin ko po, kung espasyo problema, makipag-ugnayan lang po sa local government unit dahil po pwede naman pong magkaroon ng isolation facility dun sa barangay mismo kung nasaan yung factory. Okay, thank you, Secretary. Punta naman tayo kay Joyce Balancho, ABS-CBN. Yes, good afternoon po, Secretary, and to our guests. Sir, ang Iloilo City was recently placed under MECQ nito lamang pong Friday and supposedly until October 9. But their mayor, si Mayor Jerry Trenas, is already asking the IATF to lift the MECQ and revert the city to GCQ starting today. Dahil nga po nakita na nila there's a decrease already in COVID-19 cases, and after considering the appeals of businessmen in the city, ito po ba ay babaguhin ng IATF? Will this be studied by IATF today? And kailan po natin inaasahan si Pangulo Duterte na magsasabi ng bagong quarantine classifications for October? May pagpupulong po ang IATF ngayon, alauna nga po. So sana po mas maaga tayong matapos para masimulan ko yung meeting. Pero kung nagsabit naman po ng sulat si Mayor Trenas, no, I'm sure a-actionan po agad yan ng IATF. Sana po, hindi ko lang sigurado, no, meron po kasing address sa taong bayan ng ating Pangulo mamayang gabi. So sana po yung classification mapasama na sa kanyang address. All right. Sir, on a different topic, in the recent SWS survey, it appears that 7.6 million Filipino households experienced involuntary hunger in the past 3 months, the highest hunger incidence daw po since 2014. What does it say about the effectiveness of our programs and projects, especially when this survey is conducted
September 17 to 20 at the time when we are opening the economy. Marami na po nagbukas na businesses, ini-increase po natin ang ating public transportation. Some are saying this proves that kulang yung ginagawa pa po ng gobyerno para labanan ang tagutom at kahirapan sa Pilipinas. Well, Joyce, unang-una, nakakalungkot itong balitang ito, no? At kaya nga po tayong nagbubukas ng ekonomiya para mapababa yung mga numero, lalong-lalo na ng mga nagugutom. Pero alam niyo po, ang Metro Manila, where 60% of our GDP comes from, matagal na po tayong naka-GCQ, no? At hindi ko po alam ang magiging classification for the next month. Pero kapag GCQ po kasi, bahagya lang bukas ng ekonomiya, mga 50% lang po ang bukas. Under MGCQ, mga 75% po ng ekonomiya ang bukas. So naintindihan na ito po ang dahilan talaga kung bakit yung mga karpintero, mga drivers, mga konduktor, yung mga limited pang mga transportation, sila po talaga ngayon siguro ang nakatikim o naka-experience ng kagutuman. No? Pero ang pakiusap po ng lahat namin, ng gobyerno natin ngayon, sa lahat, no, 7 buwan na po tayong nabubuhay na nandyan ng COVID-19. Mabait naman po ang Panginoon sa atin. Karamihan ng mga kaso ay mild asymptomatic, 1.7% mababa po yan yung ating death rate. Ang pakiusap natin, pwede naman pong magtrabaho habang nandiyan ang COVID-19. Doon nga po sa ad campaign natin ngayon, ang presidente ng nakikiusap, mask, hugas, iwas, dahil kinakailangan po nating pangalagaan ang ating kalusugan para tayo po ay makapaghanap buhay. Now, hindi naman po tayo pabaya, no, doon sa obligasyon ng Estado na magbigay ng tulong dito sa mga sektor na ito. No? Unang-una, kaya nga po pinatataas natin yung sektor ng transportasyon dahil alam natin na talagang hindi tayo po pwedeng lumampas ng 50%, no, kung walang transportasyon. Kaya pilit nating pinalalabas ang mas marami pang transportasyon. No? Kaya nga lang with 1 meter distancing, talagang hanggang 30% lang po talaga ang ating transportasyon, no? Hanggang hindi mababago yung distancing requirement na yan. No? Kahit patakbuhin pa po natin lahat ng bus, lahat ng jeepney, no? Dahil nga po may 1 meter distancing, hindi pa rin mabibigyan ng sapat na transportasyon ng lahat. No? Gustuhin man natin buksan na mas malaki pang ating ekonomiya. Pero nagbibigay po tayo ngayon ng ayuda sa mga lugar na subject to localized lockdown or granular lockdown. Patuloy po ang pagbibigay natin ng tulong dun sa mga nawalan ng trabaho. May 2 programa po ang DOLE tungkol dito, yung COVID-19 Adjustment Program at saka yung TUPAD, yung Work for Cash Program, at nandyan din po yung Small Business Subsidy, Salary Subsidy ng Department of Finance, at nandyan din po ang Bayanihan 2, no? Kung saan nagbibigay tayo ng mga pautang sa lahat ng mga nawalan ng trabaho na gusto magsimula ng sariling negosyo. At syempre po, nandyan din yung ating 2021 budget, no? 4.5 trillion. At napaloob po dyan sa budget na yan, yung mas marami pang trabaho para pa nga po mapababa pa natin ng husto ang numero ng mga nagugutom. Okay, nandito na Meron pala po ba tayo, sir? Yes. Next question, Last please. na lang po for me, sir. Given nga po dun sa mga nabanggit nyo na what we are doing in the government to address poverty and hunger, meron ba tayong estimate as to when we can see improvement pagdating sa number of people who are experiencing involuntary hunger? Nakadepende po talaga yan sa kung pangangalagaan natin ang ating kalusugan para makapaghanap buhay tayo. No? Kaya nga po, matindi ang debate sa IATF. No? Maraming mga doktor na nagsasabi, wag mo nang buksan. Ang kontra naman ng marami rin doktor, hindi lang naman po mga ekonomista, ay paano naman yung magugutom dahil nga tayo ay patuloy na nakasarado. No? Pero malinaw po, alam na natin kung paano mabuhay despite and in spite of COVID-19. Kinakailangan lang po mag-ingat para sa ating kalusugan. At ito naman po ay pwedeng gawin sa pamamagitan ng mask, hugas at iwas. Thank you, Joyce. Thank you, Secretary. Sabi ko kanina kila Tony at saka kay Henry, magagalit ka dahil inubusan nila lahat ng tanong sa kanilang programang On the Spot. No? Congratulations sa kanila. No? Yes, punta naman tayo sandali kay Yusek Vergere. Ma'am, do you have an opening statement? Alam ko po, talagang gusto nyong sagutin lahat ng tanong ng ating mga reporters, but if you have an opening statement, the floor is yours. Yes, magandang umaga po, spokesperson Harry Roque. Magandang hapon pala. And good afternoon to all of you. Amin lang pong pinapaalala pa rin that whatever community quarantine measures that will be decided on and announced later on or the coming days, tayo pa rin po has to
remain vigilant at tuloy-tuloy pa rin po yung ating minimum health standards na pagpapatupad, atin pa rin pong iisipin na kasama po tayo dun sa solusyon para po mabattle o malabanan po natin itong COVID-19. Marami po ang lumalabas ngayon, spokesperson Harry, na meron nga daw po na tayong ganitong kadaming kaso at ito nga po ay may mga assumptions na rin kung ilan pa by the end of October. Ang atin lang pong gustong ipaalala sa ating mga kababayan, kung ano man po ang may mga numero tayo sa ngayon, nakikita ho natin, kailangan po titignan natin ito sa kabuuan. Hindi lang po yung mga numero, kailangan din tignan natin yung kapasidad ng ating health system kung paano po tayo nakakaagapay. And whatever the numbers would be, let us try to remain vigilant, as I've said, and continue practicing minimum health standards for us to further prevent infection here in the country. Over to you, sir. Thank you very much, Yusek Vergere. Maricel Halili of TV5, please. Hi sir, magandang hapon po. Sir, Representative Arroyo has mentioned to consider the postponement of election amid the problem on the pandemic. You already mentioned in your statement na hindi ito in line with the Constitution. Does it mean that this is not an option as far as Malacanang is concerned? Well, it can never be an option for Malacanang unless the Constitution is amended. No? At I understand the COMELEC, which is a constitutional body tasked with the supervision of elections, has already announced that they're considering kumbaga a modified form of elections, no, na less contact, less physical contact. No? So under the new normal, under the situation po, mukhang ang magbabago ay yung paraan kung paano mangampanya, pero patuloy po ang eleksyon. So does it mean, sir, that Malacanang supports yung proposal na maging open doon sa mail-in voting at saka yung postal voting, especially for senior citizens and PWDs? Well, of course, the decision lies with the COMELEC at hindi po namin pinapangunahan ng COMELEC. Pero as I said, baka kailangan po yung pamamaraan ng pag-conduct ng eleksyon, considering also what you have mentioned, which have been used in other countries widely, no? So baka po, for the first time, baka makonsidera yan ng ating COMELEC. Okay. Sir, on other issues, si Vice President Leni Robredo lang po has raised a concern about doon sa possible na influence daw ng Chinese government doon sa paggamit ng social media in the upcoming elections following yung pag-take down ng ilang mga FB post. Is there a reason to be concerned on this? Should we be afraid? Sa akin po, wala, no? I have been a strong adherent for freedom of expression and the free marketplace of ideas. At ang Pilipino naman po, napakatalino na natin. Hindi po lahat ng nababasa sa Facebook ay pinaniniwalaan. Okay. Maraming salamat po, Secretary. Thank you, Maricel. Trish Terada, please. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, doon na lang po, reaction na lang po sa assumptions na nag-uugnay dun sa speakership issue sa 2022 elections. Ano pong masasabi ng Malacanang tungkol dito? Ano po yung assumption? Assumption na yung speakership issue, yung squabble, may kinalaman daw po sa 2022 elections. Ay, hindi ko po alam. Hindi ko po nababasa yan. No? Ako po yung nag-iingat pagdating sa speakership kasi nga po, yan ay puder talaga ng Kamara. At what I have said is literally what the President has said on the matter. So alam niyo na naman po ang posisyon ng Presidente. He wishes that the two leaders will honor their words. However, kung wala talagang numero po si Congressman Lord Alan Velasco, wala na pong magagawa ang Presidente. Meaning, ultimately, he leaves it with the members of the House of Representatives to choose their leader. Wala pong kinalaman yan sa kahit anong postponement of any elections kasi nga po nasa saligang batas yan. No? Unless we can amend the saligang batas on or before elections, it will have to be scheduled on the date specified in our Constitution. Secretary, si Vice President Leni Robredo po, pinuri yung speech ni Pangulong Duterte before the UN General Assembly. At ang sabi rin po niya, she's expecting the administration to keep its commitment, citing other countries' relations with China that have deteriorated due to the conflicting claims but haven't resulted to war. Ano pong reaction ng Malacanang? We thank her for the praise, but we leave it to the President on how to proceed
henceforth, dahil ang Presidente naman po ang Chief Architect of Foreign Policy. Secretary, we're expecting the President to announce yung new quarantine classifications maybe today or within the week. Sir, what are the chances of Metro Manila moving to modified general community quarantine, factoring in everything like ito pong healthcare system natin at ito pong sinasabi ng ating mga experts na pwede pang tumaas yung kaso kung posibleng mas bubuksan o mas luluwagan pa po itong opening ng economy? Please understand that as spokesperson for both the President and the IATF, I cannot second guess how both the President and the IATF will decide on the matter. I can only stick to facts. No? As far as critical care capacity is concerned, we are on moderate risk. As far as case doubling rate is concerned, malayo pa ang tatahakin. Pero nagbago na po ang basis ng classification natin ngayon. It will be on the basis of 2-week attack rate, and bukas po i-discuss po in detail ano itong 2-week attack rate na sinasabi. Salamat po, Secretary. Perhaps Yusek Vergere, would you like to comment on that question as well? Yes, sir. Katulad po ng sabi ni Spokesperson Harry, kapag po nagdedesisyon ng Interagency Task Force regarding the easing of community quarantine, pinag-uusapan po natin yung kompleto na mga indicators. No? It's not just the number of cases, but also we look at the other factors like the health system, yung critical care utilization. Nakikita ho natin maganda po ang mga indikasyon na ipinapakita. Ngunit pag tinignan ho natin, meron pa rin pong iilan-ilang mga pwesto, no, or areas in Metro Manila na meron pa rin ho tayong tinatawag na clustering of cases. Meron din ho tayong tinatawag na mga indicators for social, for security, and for economic. So it is not just health that we look at. We also look at the other sectors kung paano naman po ito nakakaapekto rin sa ating kalusugan bilang isang populasyon. So lahat ng ito po ay pinag-aaralan, tinitignan, at saka po nagkakaroon ng desisyon. So with this decision for the quarantine level for Metro Manila, ito po ay pag-uusapan ng Interagency Task Force base po dito sa mga sinasabi nating indicators na ito. Yusek Vergere, I think you will be in a better position to explain po kung ano na yung bagong basis natin for classification. We have moved away from doubling rate to a 2-week attack rate. If you can discuss po ever so briefly kung ano yung tinatawag nating 2-week attack rate. Ano yan? 2-week growth rate pala, hindi attack rate. At saka yung daily attack rate. Kung po pwede pong i-discuss ninyo. Kita nyo, pati yung tawag, nagkakamali na ako. Talagang mas mabuti pong doktor ang mag-explain yan. Yes, sir. Ang atin pong case doubling time and mortality doubling time na tinatawag, no, yan po yung mga unang ginagamit natin para maging indicators for us to decide kung anong klaseng community quarantine level ang bawat lugar. Ito pong case doubling time at saka mortality doubling time mula po nitong mga July and August, napansin po, and it was noted officially by our experts na hindi na po siya ganun ka-sensitive na magamit, no, at matrack natin kung ano po yung estado natin sa ngayon when it comes to the number of cases at saka para magamit po para magdesisyon for this community quarantine levels. So ang ginawa po, nag-aral po yung ating mga eksperto, pinag-usapan dun sa Sub-Technical Working Group for Data Analytics at napagkasunduan po, napapalitan na lang po ng mas sensitive na indicator which is the growth in the number of cases for the past 2 weeks. So ibig sabihin po, kung ano po yung ating mga numero ng kaso for this current 2 weeks na meron tayo, ikukumpara sa previous 2 weeks para makita yung growth change, no, sa bawat lugar dito sa ating country. At ito, ang pagkakasabi nga, this is more sensitive kasi nakikita natin yung true picture of the community. Nakikita natin din at tinitignan din yung daily attack rate para makita nga yung ating pag-increase or decrease ng mga kaso dito sa mga lugar na ating binabantayan. The case doubling time and mortality doubling time would still be used, but this will be used as an overall guide and as an overall analysis na indicator that can be used for analysis for the overall trends of the country. Pero sa ngayon, para masabi natin kung ano yung ating pagbabasihan, kung anong quarantine level, aside from the other indicators, ito pong growth rate na sinasabi natin for these 2 weeks and also the attack rate na tinitignan natin daily para po sa piling mga lugar dito sa ating country. Yusek Vergere, I hope you don't mind, pero ano ho yung daily attack rate para maintindihan lang po ng taong bayan?
Ito po yung numero po ng kaso, no, na tinitignan over a certain period of time, over a certain number of population. So tinitignan po yan na mas sensitive comparing to case doubling time. Kasi po yung case doubling time po, we get the numbers that are cumulative, tapos tinitignan din natin over a period of time. Ito pong attack rate na to, makikita natin specifically per day, no, over a certain area, over that certain number of persons and that specific period. Makikita na ho natin kung tataas o bababa dun sa lugar na yon yung mga kaso. Well, Yusek Vergere, with your permission, siguro tomorrow we can invite Yusek Lilibeth kasi for everyone's information, it is Undersecretary Lilibeth, no, David, who actually discusses in the IATF this analytics, no, and recommends for the classification. So anyway, thank you, Yusek Vergere, and thank you, Trish. Next question is from Joseph Morong of GMA7, please. Hi, sir. Good afternoon. Yusek Vergere. Good afternoon po, ma'am. Sa Greco. Sir, sa iyo muna, yun po mga tourist spots, no? Boracay will open on October. Would you have the list of other tourist spots that will open in the coming weeks or until the end of the year, sir? So far, And why there's are we Baguio. opening? Are we They're out of the opening woods? on October, na move, no? Yung Baguio, I think it is October. Then minove nila from September 22 to October 1. And then there's October 1 also for Boracay. I understand Bohol might be opening soon, no? Within the month of October, if I'm not mistaken. So unti-unti naman po nagbubukas ang ating mga tourist spots. What does that mean? Are we out of the woods? Well, it means that kinakailangan balansehin talaga natin yung katotohanan na kinakailangan magtrabaho na yung mga nagtatrabaho sa sektor ng turismo na po pwede naman mangyari kung pangangalagaan natin ang ating kalusugan. Can I go to Yusek Vergere, please? Go ahead, please. Hi, ma'am. Good afternoon po. Ma'am, related question. Pag po ba itong mga tourist spots natin binuksan, hindi po ba tayo nag-aalala na this will bring up the number of cases? Parang yung nangyari dun sa mga LSIs natin when we allow them to go home to their provinces. Yes, good afternoon, Joseph. No? So katulad po ng sabi ni spokesperson Harry, ating nagbubukas tayo ng iba't ibang sectors of society at iba't ibang mga businesses like this, tourism. No? Bago naman po natin bigyan ng ganyang desisyon yan, pinag-uusapan po yan sa Interagency Task Force at pangunahin talaga po ang kalusugan ng mga mamamayan kapag pinag-usapan yan, yung safety. Kaya there are safeguards para po hindi natin magkaroon itong pagkalat ng infeksyon kung sakasakali. That's why there are pathways that had been developed. There are specific strategies for testing and isolation that had been discussed at gagawan po ng guidelines para pagka binuksan po yan, may safeguard tayo. Katulad po ng sabi ni spokesperson Harry Roque, hindi naman po tayo pwedeng to remain in lockdown forever. We need to survive and we need to live with this virus and tinatawag natin yung normal. So we just need to enforce these health standards that we have para lang masiguro po natin na hindi kakalat ang infection kung sakaling tayo ay magbukas ng ating mga sectors of society. Ma'am, you mentioned po yung bagong matrix bagong data consideration natin, yung 2-week growth rate and daily attack. Could you have the figures already? Since when did we start implementing these two factors? Well, pinag-aralan po yan ng IATF, no? Yung Sub-Technical Working Group sa Data Analytics. At ngayon nga po, ito pong mga bagong mga indicators na ito ito na po yung kanilang pinag-aralan for this specific decision that will be made. So I cannot give you the figures right now. I do not like to preempt also decision of IATF. Pero masasabi lang po natin, ginamit na po siya ngayon sa pagdedesisyon po dito po sa round na ito for this community quarantine levels. Sir, last na lang kay Yusek. Ma'am, staying po dun sa data natin so far kasi we just have 2 days before October 1st. Meron tayong positivity rate na 10% and then 0.74 na R0 and below critical na utilization ng ating critical care facilities. Kung po ba ito yung pagbabasehan, makakampante po ba ang DOH
na buksan sa mas maluwag na community quarantine ng Metro Manila to MGCQ based on this data right now? As I've said, no, ang lagi ko naman pong sinasabi, kapag nagdidesisyon po ang IATF, it's collegial, no? Lahat po ng sectors lahat ng sektor kasama dyan, ano, pinag-uusapan, kinokonsidera. Pag tinignan natin ang indicators natin ngayon, like for example, we have less than 1 transmission rate, our critical care utilization is at that level na moderate or nasa warning zone tayo. Ang atin pong iba pang indicators, maganda rin ang ipinapakita. Pero meron pa ho tayong ibang tinitignan. We have to look at the clustering in an area or in a region. Kailangan din po nating tignan yung average trend of cases that we are getting or had been reported para makita ho natin sa kabuuan kung talagang worthy na mag-ease tayo ng restriction o kailangan pang ituloy ang mas mahigpit na restriction. Alright, now thank you, Secretary Roque. Pwede po kong isang question for you. Elections. Go ahead, please. Sir, yun pong, idea nitong si Congressman Arroyo to postpone the elections, that would require an amendment of the Constitution, or can Congress come up with a law to postpone the elections? And can we say categorically that the President is not interested in extending his term and will not support any measure to postpone the elections? The only way it can be postponed is if the Constitution is amended. Kasi sa saligang batas, nakaspecify yung petsa ng halalan para sa presidente, vice-presidente, kongreso at senador. Ang pwede lang ma-postpone ng kongreso, yung mga eleksyon na hindi nakasaad sa saligang batas, kasama na dyan yung mga barangay elections. The president is not interested in extending his term, and he leaves it to the Filipino people, the sovereign people, to decide if they want to amend the Constitution to postpone the elections. Okay, sir. Thank you for your time. Thank you po. Anyway, thank you, Joseph. Thank you, Yusek Vergere. Melo Acuña, please. Magandang hapon po, Secretary Harry. I just have 2 questions. One is for you. Kanina po, kausap ko yung mga kamag-anak ng mga nawawalang magdaragat doon sa Gulf Livestock 1. Nakikiusap sila na baka pwedeng kumilos ang pamahalaan to top our friendly relations with other countries like China, Korea, and Japan na ipagpatuloy ang paghanap sa kanilang mga kamag-anak. Number 2, sabi rin nila, kung hindi raw po kakayanin na makipag-ugnayan, baka raw po pwedeng gastusan ng pamahalaan ang paghanap sa kanilang mga kamag-anak. Secretary? Well, siyempre po, gagamitin natin lahat ng pwede natin gawin para mahanap yung nawawala natin mga kababayan. I can assure the families of that. No? So we will explore how to further the process of tracing kung nasaan yung mga mahal nila sa buhay. Hindi pa po tapos. Oh, okay. Mabuti po kung ganun. Para po kay PACC Commissioner. Magandang hapon po, Commissioner. Commissioner. Good afternoon, Sir Melo. Opo, magandang hapon. Nabanggit po ng ating ombudsman na hindi na muna ipasusuri yung salin sapagkat ginagamit daw po ng ilang mambabatas at taga-media ang salin para mangikil sa mga taong nasa pamahalaan. May karanasan po ba kayong ganon na ginagamit na pangingikil yung mga salin ng ating mga high-ranking government officials? Ha? Greco? Commissioner? Commissioner Greco? Commissioner Greco? Narinig mo yung question? Commissioner? Anyway, ano po yung susunod yung tanong, Melo? Habang... Go ahead. Ayan na si Commissioner Okay. Greco. Okay. Go. Sorry. Hindi po kaya magkaroon ng problema kung ginagamit yung salin para makapangikil ng yung mga ilang mambabatas at yung ilang media men, no? How will it impact on your role as PACC Commissioner? Hindi ko na-pick up lahat ng tanong, pero ang dinig ko po kung magkakaroon ng problema dun sa difference ng position namin ng ombudsman regarding the SALN. Ang amin po namang primary submission ng report and recommendation ay Office of the President. So, hindi naman po magkakaproblema sa aspetong yon. As to the ombudsman, of course, ombudsman can speak for himself.
at nasa kanya naman po ang well, he's a constitutional body, so I would not want to touch that po. Pero kami sa PACC, naniniwala kami na mahalaga po ang lifestyle check sa pagdedetermine o at least man lang kahit pag-prevent ng korupsyon sa pamahalaan. Opo. Maraming salamat po. Yun lang po. Nagmamadali si Secretary Harry. Thank you, Secretary. Thank you, Sir Melo. Thank you. Hindi naman ako nagbabadali, no? Bibigyan ko pa kayo ng next round kung gusto nyo pa, no? But thank you, Melo. Okay. Next, please. So wala na. Sinong gusto mag-second round of questions? Wala ata si Pia Ranada, paging Pia Ranada. Ha? Ako. Joseph Morong, yes, please. Sir, game sa Twitter kasi yung mga hashtag love is not tourism. Di ba remember, sir, I had a question before, when are we going to allow yung may fiancé visa into the Philippines? Kasi we're kind of relaxing everything already. Well, love is not tourism. I agree po. I will bring this up to the IATF because it is the IATF that will make that decision. Pero sa ngayon po, ang pinapayagan pumasok ay mga Pilipino, yung meron pong long-term visas, at saka case-to-case basis naman po. No? So subukan nyo po. Sumulat po kayo kay Undersecretary Dulay ng DFA, at po pwede naman po siguro yung mga fiancé visa ay po pwedeng makiusap kay Yusek Dulay because it's within the power naman po of DFA to grant entry permits on a case-to-case basis. So pag DFA okay, pwede silang dumaan doon, sir? Yes po, kasi ang mangyayari dyan, DFA will inform CID, no? So yun po yung naging karanasan ko na dyan. Okay, so kahit wala pa pong parang decision yung IATF whether to allow them or not to allow them. Kaya nga po, no, it can be on a case-to-case basis, it can be humanitarian in character or whatever, no, pero you can try that, no, habang wala pa pong established policy ang IATF. Thank you, sir, for the bonus round. Joyce Balancho, please. Thank you, Joseph. Okay, sir. Yeah. Joyce? Bakit ibang picture lumalabas? Si Joyce maganda pero hindi naman yung mga picture sir. ni Joyce. Rinig ko Joyce, ba? kung sino yung linagay nilang mukha, hindi mukha mo, magalit ka nga. Anyway, yes, please, go ahead. Ayan. Yes, sir. May pahabol lang din ako na question kanina, di ko na natanong. Greenpeace Philippines is urging President Duterte to declare a climate emergency as part of honoring our commitments daw po in the Paris Agreement. Wala daw po kasing bansa sa Southeast Asia ang naka-meet nito ng kanilang global targets to prevent the planet's temperature from rising. Will the President be heeding the call of the Greenpeace group? Well, that will be a decision of the President. Pero the fact na sinama po ni Presidente yung climate change sa kanyang talumpati na kauna-unahang pagkakataon sa UN General Assembly ay nagpapakita na talagang binibigyan ng prioridad ng ating Pangulo ang problema ng climate change. Isa kasi tayo sa parang top 5 of top 10 countries na pinakamaapektuhan ng climate change. No? At kung hindi nga po maaabatan ng climate change, baka lumubog ang malaking teritoryo ng Pilipinas, no? Pagdating ng panahon. So ang masasabi ko lang po, top of the agenda po ng ating Presidente yan, and the President will consider this suggestion made by Greenpeace. Okay, last na lang po for me, Secretary, na pahabol. Si House Speaker Alan Peter Cayetano lumipad po over the weekend sa Davao City and met with Deputy Speaker Paulo Duterte. Do you have any information if he also met with President Duterte? Was there a chance that the two talked over the weekend? Well, wala po sa nakita kong schedule ang meeting with Speaker Cayetano, but I cannot be 100% sure on this dahil wala po ako sa Davao. Now, what I do know is the President is back in Manila. He returned last night. No? And syempre po, kay Speaker Cayetano, nag-aantay po tayo ng durian. That's all for me, Secretary. Melo Acuña, please. Melo, please, go ahead. Meron pong seafarers sa Port of Dongshan sa China. Sakay noong board Ocean Star at Hongran, meron man 2 seafarers. Paano raw po kaya matutulungan ng DFA na pababain muna sa puerto
sa Dongshan at mapauwi na itong mga magdaragat na ito? Thank you. Well, kasama po yan dun sa naging talumpati ni Presidente sa taong bayan na humihingi sa lahat ng bansa ng daigdig na on humanitarian grounds, tulungan naman yung mga stranded na mga Pilipinong mga seafarers, no, na hindi nakakababa sa kanilang barko and yet hindi sila makauwi. No? So siguro po, if you send us the names of these individuals, we will send it to our consulate at saka sa OWA, no, nang makipag-ugnayan po sila sa China para mapababa at mapauwi po sa bayan natin yung mga seafarers na. Yeah, we will do, Secretary. Thank you. Good afternoon. Thank you. Good afternoon. So, Yusek Roque, do you have questions pa, Yusek? Yes, Secretary, mula po kay Julie Aurelio. Totoo ba na may meeting bukas between House Speaker Cayetano and Representative Velasco and President Duterte in Malacanang about the term sharing agreement? I cannot say for certain because in my schedule that I have, nakasulat lang po mga private meetings. Pero I intended to call the appointments office. No? What I can say is in the last address to the people sa Davao po, sinabi ni Pangulo na siguro kakausapin po niya si Speaker Cayetano at si Congressman Lord Alan Velasco. But I cannot say if it is scheduled for this week, but I will find out po. No? Usually po kasi I'm not allowed to divulge the schedule ahead of time, pero I think by way of compromise naman, on the same day, before the meeting or right after, baka payagan naman po ako. I will see po, Opo. papayagan tayo. Secretary, tanong naman ni Henry Uri ng DZRH. Sa interview ko kanina kay Congressman Rufus Rodriguez kanina, sinabi po niya na si President Duterte lang ang makakaresolba ng term sharing issue sa Congress since si Presidente naman ang author nito. Any reaction po? Well, I understand, reading the papers too, that 202 congressmen have signed the resolution. No? Ang sabi po ng Presidente, and again, because I'm very careful about this issue, ulitin ko lang po yung sabi ni Presidente, I wish both parties will honor the agreement, pero wala akong magagawa kung walang boto si Congressman Lord Alan Velasco. I will only repeat what I have heard with my own 2 ears come from the mouth of the President himself. Thank you, Secretary Roque. Okay, since wala na po tayong mga tanong, maraming salamat sa ating mga naging panauhin, Commissioner Greco Belica, si Undersecretary Vergere, maraming salamat po sa men and women of the Malacanang Press Corps at maraming salamat din sa iyo, Yusek Roque. So sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, abangan po natin ang mensahe niya, baka po mamaya po yan ma-air, pero ako po ang inyong Spox Roque nagsasabi, Pilipinas, kaya nating mabuhay, maski pa po nandiyan si COVID-19, kinakailangan lamang ingatan natin ang ating buhay para tayo po ay makapaghanap buhay. Watch the President's ad. Good afternoon to all of you.